nga kinilnat nga pariya kakapsat ni puro bukol ti sili angot na pa ilang kakapsat ko nakagasgasa ng umasok ti agong kimot ano na pa mo ikan kahit mo bawang bulas yung kamatis kin syempre bagong may kagdagsat pati ikiwar-kiwar dahil ti pariya kabsat kat na pagkul ko dahil ko yun tanuhan unay nga napait tapos level up tayo kakabsat ko bala kayo nakabsat no kaya kung ikan ti pampalasa betchin or magig sarap basit lang ato itasyak lang timangan basit lang na mantika kapit kaya ti pariya tayo na pinilnat ngayon nagbakit nakabsat ko angot na kailang kat ulam na nga nada ito lang ating ulapon nakabsat at kaibisa tayo lang kastoy ti level up nga kinilnat nga pariya kakabsat hanak nagpapit isilinta dati narabit ko dyan nga sawsawan nga nakagasgasang nga sili nakaat-agat nga sili basta nga perni bang lunan kabsat kat mabalinan pinanganan maninan kakabsat ko mabsat mo na kita alaga tayo kakabsat ko tayo tuwin adya level up tayo nga kinilnat nga pariya kakabsat ni try nyo tayo ti kabsat nagimas simple lang luto ikilnat nyo lang sa'yo igisam nagimas kakabsat abuaning rugyanan tayo ti manganan kakabsat ko unay nagbanglo siyempre aday prinito tayo ng galunggong hanganaksat tayo ti kakabsat nangisit lang tayo ni kakti chili powder kin ay tadya kong kunakon best friend sili kakabsat panglo kakabsat ko sambal chili nga kunadang dahil ko puro nga sili kin bawang awan di sambal na awanin yanan tayo ti manganin kakabsat ko muna nga subo para kanyayo kamot na para kanyayo kakabsat ko ngayon basta daan ng probinsya kakabsat ko barbaryo I mean kakabsat ng barbaryotic na pero may pandakmat ti city mabalin mo lata mabalin ang kakabsat city man probinsya kaya tayo dahil nakakabsat ko awan tayo di nga kayaan dahil kakabsat yo sakpal Tausap tayo dahil kalunggong dahil ang city Bakit niya yung kita yung tanay puro bukol ti sili angot na pa ilang kakabsat ko nakakagasgasa ng umasok ti agong kimot ano lang bimas bimas sino maapal dita Nay kayo. Nagbiwas na kano kakabsat ko. Ako? Wala kong sigay-daya to. Wala amin na. Importante, healthy. Kinmabiyag. Diba? Purihaan nga Coca-Cola chef dahil kakabsat yun. Wala amin. Mabalinat na kakabsat ko. So ano, nakanak to Pilipinas to, mapangkain to pasar, dito balbalayo kakabsat pasang wandak pe gulay na to, pariya. Ay ulang yung mga pariyan ta, gado pariya dito, ikulatang papait. Nabayakon, 20 years na nga nakakapangan ti papait, bakit 25 years pa siguro, ubing nakpay lang ini. Dilas na nakapangan ti papait. Diba?
Duraan lunuson ati paryakot. Hindi imasahangan na pagkap. Hanuni nga napait tayo ti parya kakabsat. Mas napait pa ti pinagayat ni boyfriend niyo. So, lang, baka kapaon nyo ni-explatan. Mga lakad din. Nagimas. Katawa ng memesa. Mapas na tulakit di maninan, bagalan tumanin, nakalalas ti katawa ko. Apay ikaw kapsa tayo, ti katawa ka nagalas? Okay lang mat ko, ni bagay nga nagalas. Kanyar, mabalinak mo tayo, ti katawa. Yung talagang ayos ko na ka talaga katawa ka kapsat ko. Ora dito malay siya ka makikitot na nagkatawa na. Puro sili ka kapsat ko na eh. Ngayon. Ang kurik-kurik na anti. Adatun ka kapsat. Nasanay na talaga.